Iginagalak ang lahat ng dumalo sa unang araw ng Farmers Festival sa Batac City, Ilocos Norte sa pangunguna ni Mayor Albert Chua. Nagpamalas din ng galing sa daniw ni Manalon ang mga representative mula sa iba't ibang barangay. Ipinakita naman ng top 10 na barangays kabilang ang Kiling Norte, Magnuang, Kulo, Payao, Kiom, Maipalig, Sumader, Parangupong, San Pedro at Palumpong ang kanilang pagiging malikhain sa paggawa ng dapayan na may temang siyensya at teknolohiya. Agiyam-yaman nakiti city government, ma'am, ta inikanda kami man ng tigundaway nga i-showcase mi dagiti talong tumikin at nung may pakita mi ti panagyaman mi kadakwada kasi in pami inruar mi dagiti in bumbunong naman. Ibinida nila sa kanilang dapayan ang kanilang mga tanim na gulay at mga produkto, kasama na rin ang drone na ginagamit sa pag-spray ng mga tanim. Ang aktibidad na ito ay ilan lamang sa pagpapakita ng City of Batac sa pag-alalay nila sa mga farmers. Dito nga tema itatak ang kawen ket siyensya ken teknolohiya iti magpabilig kiti agrikultura ken madalon. Ket no masinteryo ang tangay nga adun ti makikita tayo nga talagang sukisuket iti agrikultura ken ahensya ti agrikultura ken iti private sectors ket isu iti income adadalan no ayan no iti dagos ken tayo adaptaren tapos iti kasta dagos met nga makalungaw iti lugaran tayo nang runa tayo na tayon adalatan na ipaay nga nadagset iti COVID-19 tayo. Ngayon iti gobyerno iti Batac ket saan nga agsarday ken nagliway ang nangatalikudan iti responsibilidad na nga tumulong kidigiti hanlang kidigiti Manalon kidigiti amin nga ginday iti siyudad ti Batac. Ipangruna tayo iti panang paadda iti nalablabon pay nga danom sud gapo na nga idawat ko kidigiti na dumadumang ahensya nga no kasano kadi iti kinaiget iti panagsisinaranan ni at dapay kidigiti nga panawen. Malalaman ang mga nanalo sa huling gabi ng Farmers Festival. Teresundayon, Damag, Ilocano.